Ina. Yan! Sa ramang ito. Kaya Ayan guys, hariyan na kami bagsak. Daming isda nito guys. Tingnan nyo oh. Kapal ng kawan. Lawak ng kawan guys. Guys, yung pa sa loob yung isda guys. Hindi yung maalis. Lumitaw ka. Shit. Asan ka na? Lumitaw. Ayun. Kalungkit pa tayo pa. Kalungkit. Ano na to? Kalungkit pa. Matawag! Lang pawin ang ugot ito! Para lang nga naman, pugol man! Kapal yung kawan kanina guys. Ayun oh, lumitaw na naman oh. Kita nyo yan guys oh. Gulyasan yan guys. Hindi siya kumakain sa bingwit, kaya ayan mga isda natin na nag-aabang na lang ng area namin. Pagbaka na sila. Ayun, sentrong-sentro. Pag naangat to guys, okay na yan pag naangat yung siningsing yan. Ayun. Yun, ang gandang tingnan ng isda pag ganda. Meron naman! Kagawad, pwede ka bang ma-interview kagawad? Oh, burikit. Mga ilang banyera kaya yung kagawad? Tingin mo? Di ba estimate? Pinahon. Hindi pa ma-estimate? Ayan, namumuti na kagawad. Tingnan mo oh. Ano kayo? Kalas kasi nindong tahaw. Kalas kasi nindo, kalas kasi. Kadto kayo. Pato. Ayan na guys. Wala sa puntal dyan. Dahil na nga na yung itong nanday na rin. Kuya mo, may bubaw. Ayan guys oh. Malinig ka niya kaya asukan! Pigturo kawan. Hindi nga, wala nga nito. Ano mo yun? Yan nga niya, perilo. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na. Ayan, makapal-kapal din. Okay na, kalas ka. Tira na. Laway na pa din. Yun na, dahil na paghiro ah. Para. Hindi mang kato nagburog lang. Mahulog ang cellphone mo, bating hulog yan. Para, isugadig dyan pa rin. Mayo na ba si Puntel? Oo, dahil pag kanya na ako. Dapat Wow, mahulog ka na. Low. kula.
Darok pula. Kurihan da. Lampas man daw. Malalaki, malalaki. Wow. Kagawad, kumusta naman kagawad? Magdalawang kilo kaya isa niyang kagawad. Tingin mo? 10 kilos son. Kaya. Ayan. Basun. Yan. Ay, nakatagpo rin kami ng maganda-ganda. Ay mga kadagat, bunga ng pagsisikap namin. Nadali na. Ang laking gulyasan nito. Oh, 2 kilo. Low marlon. Guys, ito wala. Tiglulubog ka baga. Marami na daw. Leng. Oh, punta pa sana. Tuna, tigin pa ito. Dari yan naman, bagatod mo ramang baro diyan mo. 5. 5 pala. Bilang dyan.